ho sa cooking alasen. Ariho ang ating mga ingredients. Ang ating dinurog na mani, ang ginamit ko hong mani ay yung sugo, gumamit ho ako ng 3 at 2 tablespoon ng butter. Gagamit din tayo ng 200 gram na crushed graham at 1 lata ng condensed milk. Buhayin po natin ang ating kalan sa medium heat at ilagay na natin ang ating butter. Kapag natunaw na ho aring ating butter, isunod na nating ilagay ang ating condensed milk. Kahit ho anong brand ay pwede ninyong gamitin. Haluin lang ho natin ng haluin hanggang sa medyo lumapot na yung ating condensed milk. Kapag garni na ho yung kanyang consistency na medyo malapot at nagbubuo-buo na sa ilalim, atin na hong ilalagay ang ating dinurog na mani. I-mix lang ho nating mabuti at saka natin ilalagay ang ating crushed graham. Ilalagay ho natin ang ating crushed graham ng paunti-unti para madali lang ho siyang mahalo. Marami na po tayong naka-upload na recipe, kaya sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating recipe. Mura na, masarap pa! Haluin lang ho nating mabuti hanggang sa maging malapot na siya or maging parang dough yung kanyang texture. Naka-medium heat po tayo, pero pag garinin na ho yung kanyang consistency, ililipat na ho natin sa low heat hanggang sa maluto na yung ating Yema Graham. Kapag garinin na ho yung texture ng ating Yema Graham, papatayin na ho natin ang apoy at isasalin na natin sa plato or bowl. Ari na ho yung naluto natin na Yema Graham, atin lang hong palalamigin bago natin babalutin. Naggupit na ho ako ng mga plastic na pang candy. Kukuha lang ho tayo ng 1 kutsara ng ating Yema Graham at atin hong ibabalot na sa ating plastic. Ihuhulma lang ho natin arin ng patatsulok. Pero kung hindi ho available sa inyo ang garining plastic, pwede naman ho ninyo aring bilog-bilogin. Kahit ho hindi nyo napagulungin sa asukal dahil hindi ho naman siya magdidikit-dikit. Hindi ho siya malagkit katulad ng ating karaniwang yema. Garnilaan ho ang pagbalot ng Yema candy. Nagbalot lang ho ako ng 5 piraso at mamaya ko na itutuloy yung iba.
Atin ho munang titikman aring ating ginawa. Napakasarap ho na re at pwedeng-pwede ho ninyong gawing pang negosyo. For more budget-friendly recipe, i-click nyo na lang ho ang alin sa mga are. Maraming salamat po sa panonood!